Naka-file na ako ng aking certificate of candidacy as the municipal mayor of the municipality of Macau. Ang aking pag-file sa simbolo nga sang kapananawan lang ita, one vision for one Macau. Ang aking pag-file para madyakan mo, para sa pumuluyo sa Banwa Macau, kag sa nagapalangga sa Banwata, para nga ang progreso mapadayon pa. So, ang pagkabayta sa tanan-tanan nga magwa kag mag-exercise kag ang the right of suffrage. Buligan ta kampanya ang nagustuhan ta nga kandidato kag kampanyahan naman ang kampanya sa mayad nga sahig kang politika. Wa kita to be united as one, may politika, gabay pa nga hindi ka maging bisig ka natin, kaya natin gusto nga mapugpong at ma-unite na pagin Banwata, Puluyo, because we can never attain any success sa Banwata if we do not have that united efforts. So, para makabayin sa tanan, ang tao ay pinilihay kag ang inyong partisipasyon. Your right of suffrage, you have the right to vote, they have the right to be voted, and exercise natin lang. Kaya hindi nga exercise, hindi naman para sa katao mo, hindi naman para sa pamilya mo, hindi para sa kapitugan ng Banwata. And hoping further, nga ang tanan niya maging madinaragan para mapadayon ta ang progreso, ang suporta, kag ang pagservisyo kung matutuon sa pumuluyo sa bilogin ng Banwa ng Macau. Ang matutuon ng pagpasalamat ng isang tao na hintugyan ka sa posisyon, ang mga matutuon kag sincero man nga serbisyo sa pumuluyo sa sulod ng tuwing during his term. Hindi lang madara sa pamahaw, pagkakon, tungkol sa saot-saot, kundi ang matutuon git kag sincero nga serbisyo sa pumuluyo during your term. Diyan mo para mabadyagan, makita kung matutuon di man bala nagpasalamat sa daan. So, diyan presensya nyo doon tanan ang inyong ikapag-apresyar sa sunod kag darwa pa lang ang tuwing ang tinga. Kag nakita man ninyo, kag ika-apresyar man ninyo ang pagpasalamat. On the way we say thank you, parehas ng pag-implementa ng mga proyekto. Kung nagustuhan nyo ang atong pamaagi ng pagpasalamat, sigihon ni Mayor Richard Garin, sigihon ng grupo ng responsable ng gobyerno, implementar ang project at pagpasalamat pagin sa bilog ng paguluyo sa Banwa Macau. So, sa tanan, paabot nyo lang ang mensahe, kaya pwede lang papaabot man, kaya akot pagpasalamat sa mga pamilya, kaya sa bilog ng paguluyo ng Banwa.